Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Matangkad ako at kaya kong makipagsabayan sa mga rebound ganyan. Dapat mabilis ka rin. Mabilis, tapos magaling sa footwork. Secure ko yung rebound, tsaka yung dadamihan ko yung block ko. Bago makapuntos, kailangan mo nang wasakin ang matayog na depensa ng mga naglalakihang bantay sa ilalim ng ring. Yan ang mahalagang gampanin ng center players sa UCAAP 2018. Sa Seniors Division, umaatikabong bakbakan ng ipinamalas ng St. Nicholas College at Blue Panthers ng Systems Plus College Foundation. Nagsabayan sa blocks, footwork at anti-turnovers ang mga sentro ng magkabilang kupunan para hindi lumayo ang score sa isa't isa. Ultimate defense daw ang role ng Blue Panther center na si Rami Gallardo. Footwork ang kanyang susi sa pagkukondisyon ng lower body para magampanan ng pagiging isang flexible na center player. Dapat kontrolin namin yung rebound, depensa sa ilalim, dapat walang makalusot, dapat guard kami lagi sa depensa. Pero ano nga ba ang katangian ng isang epektibong sentro sa loob ng hardcourt? Para kay Coach Otto mula sa Blue Panthers, pinaka-importanteng part ng team ang sentro. Hanggat maaari, sakop daw dapat ng reach ng kanyang center player ang shaded area ng court. Shot blocker, rebounder. So meron tayong kasabihan if you control the boards, o yung mga rebounds lang, you control the game. So malaking part yan. Kapag wala kang rebound, talo ka sa game. Si number 18, hard worker yan. Hindi siya ganun katangkaran, averaging 6 feet tall. Pero kapag naglaro yan, yung puso niya parang pang 6'8". Pero hindi porket sentro, pagbabakod lang sa shaded area ang kanilang trabaho. Ibahin raw ang center player ng St. Nicholas College na si Mark Joseph Lintag. Okay ako na nilelet go ko sila na tumira sa labas. Inaalaw ko yung player kung ano yung talent meron sila. Hindi ako nagbe-base porket sentro. Kailangan nandun ka lang doon sa kung ano yung talent ng bata. Pinapabayaan ko. Tiyak na walang masasayang po na sandali sa pagdunghaw po ninyo sa malupit na bakbakan ng mga manlalaro ng Senior Division. Dito lamang po yan sa UCAAP 2018 sa paghaharap po ng kopunang St. Nicholas College at dito pong kopunan ng System Plus College Foundation. Sa Senior Division pa rin po ito. Kilalang gigil po sa paglalaro ng basketball itong dalawang kopunan na ito. Dahil sa mga ipinapakitang 100% na lakas at liksi po sa mga nakalipas na ball game. Ambisyon po ng bawat manlalaro na makilala at mapasama po sa training camp ni Vice Governor Dennis Pineda. Lahat ay may pagkakataon po na umalagwa sa karera po bilang basketballista. Tulad na lamang po ng mga manlalarong sina Rami Gallardo, Eugene Mangune at ito pong si Louie Garcia, Jong Villarante at Michael Garcia. Ito po yung mga first starting 5 player ng System Plus College Foundation. Sumusugal rin ng panahon at mahabang training itong mga pambato naman po ng St. Nicholas College. Kumbaga sa boxing, likas na may lamado sa mga manlalaro nito dahil angat ito sa tangkad at haba po ng braso. Kabilang na po dyan sina Lintag, Tokero at Lising. Muli ang programang ito ay hatid sa inyo ng CLTV 36, BGC Concrete Batching Plant, We Commit and We Fulfill, Princess D Ventures, total commitment to providing quality and on-time services, reinforcing the economic and industrial growth of the country, and supported by Pampanga Vice Governor
Dennis Pineda, promoting youth and community development through sports. Welcome sa Seniors Division ng UCAAP 2018 at narito pa rin tayo sa Bren Zigyao Convention Center para tunghayan ng umaatikabong bakbakan sa pagitan ng mga teams ng Systems Plus College Foundation Panthers at St. Nicholas College. Ito nga, parehong may 3 wins ang parehong kupunan sa standing na 3-2 sa Panthers at 3-1 naman sa St. Nicholas College. Pareho rin nabigo sa ball game ang parehong team at ito raw ang magiging motivation nila para magsagawa ng pagsasaayos sa game na ito. Ang first 5 sa Panthers ay sina Rami Gallardo, Eugene Mangge, Louis Garcia, Jeric Villarente, Michael Jeffrey Garcia. Para naman sa St. Nicholas College, narito sila Paul Aldrich Toquero, Sean Aguilera, Mark Lintag, Gemma Rocampo, Raiko Lising. At kanina nga ang sabi ng mga nilang coaches ay pinaigting nila ang puwersa ng kanilang mga sentro dahil ito sa depensa sila nagkulang. Ang parehong team ay sa depensa nagkulang magkabit ng sa kanilang mga nakaraang game. Kaya ang pinaigting ang kanilang mga footwork para bantayan at gwardyahan nila ang ringside sa depensa. At yan muna ang pre-game update mula dito sa Bren Zigyao Convention Center. At ito po si Lizen Morten, ang inyong courtside reporter. Back to the ball game. Toes and a jump. Nakakuha ng 21, Toquero. Pinasa sa number 11, Angeles. Signaling the play, back to Toquero. Angeles. Angeles, ginugulo na number 0 to number 6. 9 seconds to shoot para sa SNC. Lising. Angeles. 6. Pumasok. Number 6. 3. 0. Number 9. Sa gitna sa number 18. Lumea, pumasok. Number 6. Ocampo. Pinasa kay Angeles. Signaling the play, Angeles. Toquero, 21. May cut ang number 6, Diminigay. Toquero, floater, wala. Offensive rebound. Rebound na gawa, nakuha ni Angeles. Tumira sa 3, wala. Pero may foul. Para sa number 21 ng Systems Plus. Pass to number 8 pero nawala ang bola. Turnover tayo para sa SMC. Number 9 to number 11. 9 ulit. 9 setting the play para sa Systems Plus. Binigay na naman sa gitna sa number 18. Hand off kay Garcia, number 11 sa 3. Malakas. Rebound, nakuha ng number 9. 0 para sa 3. Wala ulit. Na-rebound ng SNC, number 35. Toquero, number 21. 21, binigay ng ping ng number 35. Balik sa 35 sa labas. Angeles, nawala ang bola. Recover na number 9 for the layup. Touchdown! Change favor tayo. 4-3 para sa Systems Plus. Ocampo, fake, short jumper, wala. Follow-up, wala. Leasing for the rebound. Toquero, tumira sa 3. Short! Nakakuha ni Garcia. Out na naman sa number 0. Kinaliwa, pumasok. Angeles sa number 3, nawala ang bola. So may sundot. Sabi ni Rep Mark, number 6. 6. Binigay sa number 11, Angeles. Pass to Lising. Lising. Pero may hand check, foul. Oh, foul away from the ball para sa number 21. Number 21 ng Systems Plus. Ocampo for the sideline inbound. Pass to number 11. 11 setting the play. Hand off kay number 21. Toquero, Lising. 9 seconds to shoot para sa SNC. Lising, barrel and drive. Kick out kay Angeles sa labas. Malakas. Nakakuha ni Garcia.
Garcia, ginugulo ito Quero, lumayap, ginamit ang kaliwa, and one! Magandang basket ang ginawa ni Garcia. Paulo number 6. Substitution. 6 out. So 8-0 ang binigay ng Systems Plus. O 9-0 na para sa Systems Plus. Substitution. Number 5. Ibay. Sa langsang, pinasa kay Ibay. Cut sa number 5, kick out kay sa langsang, kumawag sa 3, kick out kay Ibay, pero line violation. (18) 0 jumper short. Na-recover na naman ng Systems Plus. Another 14 seconds shot clock. Garcia setting the play. Pinasa sa number 12. 12 sa number 0 sa 3. Short na naman. Rebound. Nagawan. Nanalo si Toquero. Toquero. Bad pass. Garcia. Pumasa. Ang gandang pasa naman. Timeout! SNC. Inbound sa number 12, Ibay. Pinasa kay sa langsang, number 3. Merong pressing defense ang ina-apply ang Systems Plus sa langsang. Pinasa sa number 13. Binalik kay sa langsang. Sa langsang 13. Balik kay sa langsang. 10 seconds to shoot. Natape. Kagawan ng bola. Nakakuha na naman ng Systems Plus. Garcia. Pumasok na naman. So 13-0 na ang ginawa ng Systems Plus. Ibay. Pinasa kay 13, kinaliwa, pumasok, pamatay sunog. Number 9. 9. Garcia. Binigay sa number 18. Garcia, 11. 10 seconds to shoot. 11, ginugulo na number 9. Sa ilalim, sa number 9 ulit. 0 sa 3. Short! Rebound ng SNC sa langsang. Ibay, 3-on-1. Bad pass na naman. Turnover para sa SNC. 0. Dribbling the ball, harassing by number 14. 0 pa rin. Passes sa number 9, orchestrating the play. Humingi ng pick sa number 12. Binigay, give and go pass. May foul. Para sa number 3. Substitution, Systems Plus. Binigay kay 0. 0, kinaliwa. Wala, 18. Wala, 14. Salazar, nawala ang bola. Nako ng 18, Ginoy Garcia, number 11. Number 9, Garcia ulit. Naagaw na De La Cruz, 45, pasam. Last shot sa Systems Plus. Binigay kay Salazar, tumira sa 3. Bang! Salazar, 3! Outlet sa number 0. Pero binigay sa number 12, short jumper, using the glass. Salazar. Salazar. Ginugulo ng number 0. Pinasa kay De La Cruz sa 3. Wala. Rebound ng system. Number 9. Number 9 sa number 0. May blanca. Putback na number 12. Pumasok. De La Cruz. Binigay sa number 9. Number 9. 9 pa rin. Ginugulo ni Garcia, pasa kay Salazar. De La Cruz, pumaik sa 3. Binalik kay Salazar, 10 seconds to shoot. Salazar pa rin, humingi ng pick sa number 13. 9, 35, 13. Shot. Outlet pass, 0. Kinaliwa, pumasok. Another run para sa
Systems Plus, 45, De La Cruz. Inaras ng number 9, pasa kay Salazar. Salazar, pinasa sa number 9, na-recover ng 13. May double team. Salazar, drop pass sa number 35, magandang pasa. 9 again. Still dribbling the ball, pinasa sa number 0. Give and go na naman, magandang layup na naman yan. So magandang teamwork ang pinapakita ng Systems Plus. 13, pinasa kay Salazar. Tumira sa 3. Bang! Dalawang sunod ang binigay ni Salazar para sa 3. Number 9, Garcia. Still holding the ball. Salazar setting the play. Garcia sa 18. 18, may tapik. Substitution. 6 to number 9. 5 is to shoot. Number 12. 12. Shot clock violation tayo para sa Systems Plus. Salazar. Pinasa kay Salangsang, number 3. Lumeyap, pinali. Alahoy na tira. Wala. Agawan ng bola. Na-recover ng SNC. De La Cruz. De La Cruz. Side step na wala ang bola. Recover ng Systems. Outlet tayo sa number 1. Atienza. Floater. Malakas. Pero may foul para kay Salazar. Sabi ni Rep Mark. Sino foul? Number 3. Foul on number 3, Salangsang. Dalawa ka na. Substitution. Inbound. Number 1, Atienza. Binigay kay Garcia. Tumira sa 3. Wala. Rebound na number 13, Salazar. Salazar, pinasa kay Toquero sa 3. Bang! Toquero, 3. Number 6. Atienza. Setting the play. Tumatawag ng pick. Binigyan na number 18. Pasa sa number 18. Nawala ang bola. Recover ni Garcia. Cross court. Fake. Floater. Malakas. Pero may foul para sa number 12 ng System. Salazar. De La Cruz. Balik kay Salazar. Salazar may double team ang Systems Plus. Toquero. Binalik sa number 13 pero may foul. Blocking foul para sa number 12. Dalawa ka na. 2 free throws para kay number 13. Pumasok ka muna. Second free throw tayo. Pumasok. 2 for 2. Substitution. Number 12 out. Bumaba na lang sa 4 ang kalamangan ng Systems Plus. 21-18 with 1 minute and 29 seconds. 18. Ginugulo. Atienza. 8 seconds violation. Magandang depensa ang ginawa ng SNC. De La Cruz for the inbound. Pinasa kay Toquero. Toquero for the drive. Bumali, wala. Recover din number 6 ng System na wala ang bola. Pinasa sa number 3. Number 3. Bigay sa number 6 na wala ang bola. Angeles. 2-on-1 pass break. Layup. Pumasok. Isa na lang ang kalamangan. Number 3. 3 na wala ang bola pero may blocking foul. Number 3, inbounding the ball to number 4. Humingi sa ilalim sa chest. Wala. Naagaw. 11. Hindi tumitingin. Naagawan ng bola. Pinasa sa number 3. Pero masamang pasa. Na-recover ng number 9 ng SNC. 9. May double team. 9. Angeles.
29, Toquero, long jumper, wala. Agawan ng bola, 29 for the putback. Alahuin na tira, wala. Na-rebound na number 9. SNC, Toquero, iningi ni Angeles. Angeles, 5 seconds to shoot. May foul ang number 1. Deadlock na tayo. Wala para sa second. Chua. Nawala ang bola. Chua pa rin. Pinasa sa number 6. Chua. Ang ganda ng pasa sa number 6. So, 23-21 at the end of the first quarter. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.